Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Sasamantalahin ko pagkakataon nyo dahil araw ngayon ng butuhan. Nakatapos na kami bubuto ng asawa ko. Dumaan kami dito sa ginagawa ko project ngayon. Ito yung dito sa Bulacan. Papakita ko sa inyo itong mga malalaking kahoy na tinayo namin dito sa project na ito. Tingnan nyo guys itong mga poste na ito. Yan. Ang lalaki nila is 12 by 12. Ang haba naman nila maabot ng 24 feet. Ayan, ginawa namin trellises yan. Napakalaking challenge yung pag-akyat niyan dahil sobrang bigat talaga. Kasama sa mga video ko yan ng mga nakaraang araw, nakaraang mga post ko, yung kung paano kinabit ang mga poste na yan. Hagdan, itong hagdan natin, 2 by 14 inches ang lalaki wood kasi hindi pa nga natatapos. Pero ito nara lahat ito. Nara siya lahat. Hindi lang natin makita. Pero darating yung araw na ito naman isang ano to, bali trellises din ito. Pinaka-decor lang dito sa ilalim ng kisam eh. Mga 8 by 8 naman ang kahoy nito. Galing ito sa lumang warehouse. Hindi ko alam kung anong warehouse yung pinagkuhanan nito. Pero meron din tayo ditong trellises. Ito naman, nasa tapat ito ng pinakang daanan. Ay bali walkway ito. Itong area na to na pinapasok natin, ito ay bali master's room. Itong pinto niya, nara. Gawa rin namin ito. Gawa ng grupo na Agipros Furniture. Itong mga hamba natin ay yari sa ano yan, yari sa Yakal, mga second hand lahat. Ito isang malaking decor din na lagyan. Ito natin ito, kisame, yari yan sa TLG. Na-recover namin sa isang bahay. Itong kwarto na ito yung walk-in closet. Mapapasin nyo, puro plywood naman siya. Yari sa plywood. Ang mga pinto niya, sliding. Ito, sliding. Gawin sa loob. Ito naman, hangiran. Itong tapat na ito, hangiran naman ito. Dito meron siyang sikretong lugar. Ito naman, mga drawer. Ayan. Ayan. Drawer yan. Itong top naman na ito, yari sa granite. Granite naman yan. Ito, parehas lang din siya. Sliding din siya. Tapos may drawer din sa ilalim. Apat na drawers. Sorry, tatlo pala. Ito guys, ito yung mga ginagawa namin kasalukuyan ngayon. Yung mga gamit niya, andito pa. Ito. Ayan. Ongoing pa, ginagawa pa namin ito. Marami dito ito ba? 30 plus na ito. Nakikita tatlong pinto ito. Ayan. Ito yung mga piyesa niya. Ito yung ginagawa namin ngayon. Siguro mga 3 weeks from now, matatapos na namin lahat ito. Ito naman guys, yung ginawa naming gazebo. Napakaganda ng mga ginamit namin kahoy dahil napakalalaki. Extraordinary ito. Minsan lang siguro tayo makakakita ng ganito klase ng kubo. Kasi pansinin nyo, ang bubong niyan, bali 4 na patong-patong. Meron tayong plywood. Meron tayong undersitting na insulation. Tapos meron pa tayong ito guys, yung wall na to, para hindi masyadong bato lahat, nilagyan natin ng decor dito na ito poste, tapos ito naman mga TNG ito, balik cladding lang siya para lang magkaroon ng magandang vista itong lugar na ito. Ito naman po tayo sa itaas, dahil ito po lahat ng parte nito ginagawan din natin. Pansinin nyo guys ito, ito yung kanyang post. Pagkaraniwan nakikita natin yung mga ginagamit sa ganito na pin post ay mga balustrade. Ito naman simpleng kahoy lang.
Dahil yun ang gusto ng may-ari. Saka napakaganda naman talaga, napakatibay. Ito, itong parting ito yung kasalukuyan ginagawa. Malapit na rin siya matapos. Bali ito yung pinakang grandeur nitong hagdanan na ito. Kung mapapansin nyo guys, ito yung ating mga poster na pinakita ko sa inyo kanina habang tayo nasa baba. Ngayon, pansinin nyo kung gaano itong kalaki. Ayan. Ayan. Ganyan siya kalalaki. Ganyan siya kalalaki. Ayan. Ganun naman siya kataas. Mula sa baba, tingnan niyo kung gaano kataas yan. Ganyan kalalaki yung mga kahoy natin. Ito yung pintura na. Dito. Ito naman po yung mga cabinet. Yung pinakita ko sa inyo kanina na mga plywood. Ito yung ginagawa natin. Pinipinturahan siya. Ayan. Ngayon nakadupo finish ito. Dupo finish. Galing siya dun sa mga plywood na itong plywood na to. Ganito siya. Ibig sabihin lahat ng mga ganito, lahat ng ito magiging ganyan ang finish. Ito yung ating bali pinaka-walk-in closet itong room na to. Ginagawa pa natin ito. Ito meron siya ditong dresser. Kakarito na salamin dito. Isa sa mga ginagawa pa natin yung salamin. Ito rin yan, may drawer siya. Drawer. Ito tayo. Yan. Ito. Dito. Ito guys, isa sa mga cabinet na ginawa natin. Ayan. Pipinturahan na lang ito. Pintura na lang kulang. Basic lang din siya. Drawer. Ayan. Wala pang handle. Ayun, ganoon lang siya kasimple. Gumamit tayo ng concealed hinges. Gamit natin. Dito naman, siyempre yung drawer guide na full extension ang tawag natin dito sa drawer guide na ginagamit natin. Maganda siya, malambot siyang tulak, malambot din lahi. Ito parte na to, ito, cabinet din ito, cabinet din, basic na cabinet, tapos ito, meron siyang counter dito. Ayan, meron siyang drawer. Guys, itong bahay na ito ay mayroong, bali dito sa taas, meron tayong 4 na rooms. Yung basics lang yan, pare-parehas lang halos ang itsura niya. Ito naman guys yung kanina na binabanggit ko na patong-patong na bubong ng kubo. Ayan, makikita natin dito sa top view niya. Ang pinakaibabaw nito guys, ito yung tegula kung tawagin. Under the tegula, meron pa siyang yero. Pagkatapos ng yero, meron naman niyang insulation. Pagkatapos ng insulation, yung plywood na. So, 4 na layer lang siya. Ayun guys, pasamantala, hanggang dito lang muna tayo. Hintayin natin yung kabuuan niya pagka na-finish na talaga. Pati yung mga flooring, i-video ko ulit ito at ipapakita ko sa inyo. Ito pa pala guys, meron pa pala akong nakaligtaan puntahan. Ito yung isang room na sinasabi kong 4 na room. Ito yung mga pangkasalukuyan na ginagawa, pinipinturahan din, hindi pa tapos yan. Kung napapansin nyo, meron pa mga kulubot pa yan. I-retouch pa yan ng pintor natin. Pansinin nyo guys, nilalagyan natin yung parte ng bahay ng mga kahoy. Maganda kasi yung kahoy talaga nakakasok sa loob ng bahay eh. Kumbaga, para yung mga bato, nagkakaroon ng lambot kapag nilalagyan mo ng kahoy. Dito talaga guys sa ano na to, sa project ko na ito, karamihan talaga sa ginagamit natin ay kahoy. Itong flooring natin, bagaman hindi pa yan makinis ngayon dahil nga under construction pa, ginagawa pa natin. Nara ito lahat, malalapad na nara. Lahat ng room dito sa second floor ay nara ang flooring. Ayan, ito yung isa pang kwarto natin. Ito, tingnan ninyo.
Ito yung counter niya na merong nakapatong na granite. Ito naman yung mga pintura. Pinturado na cabinet. Ito mga ginagawa pa rin, hindi pa rin tapos. So yun guys, sana patuloy yung tangkilikin yung ating channel at patuloy ko kayong bibigyan ng mga bagong project na ginagawa ko. Dito na lang, dito na tapat. So guys, hanggang doon na lang muna tayo. Antabayanan nyo yung mga susunod na videos ko doon sa mga, lalo na pag natapos na itong bahay na ito, pag na-finish na siya, papakita ko sa inyo yung kabuuan nitong bahay na ito. Samantala guys, hanggang dito muna tayo. Sana patuloy niyong patuloy niyong subaybayan yung aking channel. Paki-subscribe na rin, paki-hit ng boto natin, yung kalimbang natin dyan para kapag meron akong in-upload, mapapanood niyo ako. Salamat guys!